Nari uh Rinaldo Monderen. So Hello, good afternoon. Magandang hapon po sa bawat isa. I'm so uh, I'm so glad. Natutuwa po ako dahil uh, at last na dati pinapanood ko lamang po kayo, but right now nandirito po ako parang nang uh, Sobrang nakakakamba po ano po. So, uh, my wife is Sister Kim and for uh, we are turning seven years this year. At uh, it is only by the grace of God. And my son is, I'm always introducing my son uh, in kilos, not in, in years. Ano po, uh, in introduce ko siya sa kilo, hindi sa taon. Ano? Siya po ay 23 kilos na po, ano po, mga 22, 23 kilos. Two years old po siya, two years old and around four months. Ano po? So, siya po yan. And then my wife, we are turning seven years this uh, year. Alam niyo po ba na sa loob ng pitong taon, never kaming nag-away ni Mrs. Oh, grabe ano? Siguro sabi ng iba, pitong taon, never kayo nag-away ni Mrs. Sabihin ko po yung sekreto sa inyo para pagkatapos ng service ngayon, hindi na kayo mag-away ni Mrs. ninyo. Ano po? Ito po yon, 100% po, hindi na kayo mag-away ni Mrs. ninyo. Gawin nyo lamang po ito. Sabi ko kay Sister Kim, bago kami kesal ni Pastor Toquero, sabi ko sa kanya, Sister Kim, bago tayo ikasal, every time na mag-aaway tayo, dapat English. <laughs> Kasi pagka sinabi niya sa akin, it's your fault, sabi niya. Ang sasabihin ko, yeah, yeah. Kasi mahirap mag-English. Anyway, sobrang kinakaban lang po ko kaya tinatanggal ko po yung aking kabano po. Mabilis lang po yung ating lesson. I, am, I came from Dubai, by the grace of God, uh, I am a member of Pastor Alex Arevalo before. Pero fruit po ako ni Pastor Gilbert Tuquero. By the grace of God, we are we are we've been used there by by preaching the word of God at the same time uh, doing the music ministry. At alam niyo po, I'm working in the government of uh, Dubai, but it is only by the grace of God na mas masaya po ang nasa kalooban ng Panginoon na kung saan kami po ay tinawag po niya. There was a time in there was a time in Dubai na meron pong isang malaking meeting, malaking pagpupulong. Before, but please open your Bible in John chapter 6 para after nitong story na ito ay... Ito, this is a true story. Ano po? Uh, there was a time in Dubai, John chapter 6, verse 1 to 14, we'll be reading the 9 and 10. So there was a time in Dubai na nagpatawag ng isang malaking pagpupulong yung amin pong company. So tinawag yung mga president, mga CEO in different companies, mga oil and gas, mga, mga different companies sa Oman, Bahrain, Saudi. So pinadala ng email yung aking boss, the name is Bashar Shawa, Jordanian siya. So yung boss ko, hindi ngayon makakapunta. Ano po? So hindi, dahil hindi siya makakapunta, dinelegate niya ngayon yung yung presence niya, yung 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 attendance niya sa isang tao. Syempre, uh, siya po yung boss, pinadala niya yung email sa akin. So eh, a aattendan niyo ng mga maram ng malalaking mga tao talaga, mga British, mga American. So nung pinadala sa akin yung email, ay ako yung pinakamababa na position sa amin pong company. So syempre, wala naman akong magagawa dahil pinakamababang position ako. Pumunta ako ngayon sa meeting na kinapalooban ng mga CEO, President. Naka-quote din ako noon. Talagang maayos yung aking maayos yung aking pananamit. Tapos, pagdating ko dun sa meeting, ano eh, ah, dahil medyo madaldal po ako, lahat sila kinakausap ko. Pero dahil ang English natin limited lang, lagi kong sinasabi, Hi sir, how are you? Ganyan. Did you take your breakfast? Ganyan. So, madaldal, ano? So, at the end of the meeting, hinati kami sa apat na grupo. Dinaluan nyo ng dalawang daang Presidente, ano po, So hinati kami sa four groups. Paghati sa amin sa four groups ngayon, sabi nung speaker, okay, uh, yung apat na group na yan, bubunot kayo ng isang word sa isang box na ito at yung word na mabubunot nyo, ipapaliwanag nyo kung paano makakatulong sa mga company. Okay? So ipapaliwanag daw paano makatulong sa company. So ngayon, bumunot kami ng word. Ngayon, yung aking grupo na pagkaisahan ngayon na ako yung magsasalita sa harapan. Eh di sabi ko, pambira, anong sasabihin ko dito? E eh, business to, mga oil and gas to. Eh dahil daw madaldal ko, because you are talkative, sabi na sa akin, ikaw ang magpaliwanag. Eh ang nabunot namin, innovation. Hindi ko rin alam ibig sabihin ng innovation that time. Sabi ko, paano ko kaya papaliwanag to? Sabi ko, this is a true story. Ang una kong ginawa, nag ako sa Panginoon. Talaga sabi ko, Lord, hindi ko to kaya. Anong sasabihin ko dito? Sabi ko, so, sabi ko, Lord, please help me, please enable me. Eh ako po sa biyaya ng Panginoon, marunong po ako makinig sa mga preaching ng aking pastor. Naalala ko lahat ng preaching ng aking pastor. preaching ni Pastor Nable, Pastor Alice, tsaka nagpipreach din po kasi ako eh. Mahilig tayo sa tatlong letter C, tatlong letter P. Alam niyo po, sabi ko, My friends, sabi ko, folks, sabi ko, Innovation is the heartbeat of our company. Kano sila? ba diba sa atin, missions is the heartbeat of God. Sa akin, pinalitan ko lang eh. Innovation is the heartbeat of God. Ganun sila, palakpakan sila ngayon. E di sabi ko, naalala ko na naman yung preaching ng akin pastor. Eh yung tatlong letter C, tatlong letter P. Sabi ko, in order for us to have that innovation, we need to have that compassion, concrete, complete letter C lahat. Ganun-ganun na naman sila. Tapos sabi ko, In order, ah, sabi ko pa, we need to be particular, we need to be peculiar. Sa tingin ko, hindi rin nila ako naiintindihan eh, kaya pumapalakpak lang din sila. Biruin mo yun, meeting gagamit ka ng peculiar, eh di ngayon, palakpakan sila. Sabi ko sa dulo, in my conclusion, my conclusion pa talaga, di ba? Sabi ko, in order for us to have that innovation, we need to steward our time, our talent, our treasure, and most of all, our testimony. Kano sila palakpakan sila lahat. Apat na letter T, 'di ba ginagamit ng mga pastor 'yan? Ano po? Alam niyo po, this is a true story pagkatapos ng preaching, ay pagkatapos ng preaching. Pagkatapos <laughs> ng seminar pala. Kinamayan ako ng mga president CEO, sabi nila, excellent, tremendous. Hindi ko rin alam ibig sabihin ng tremendous. Ay, ay, ay gaganon ganun lang diyan. <laughs> alam niyo po isa sa natutunan ko doon, iba pala kapag nagpi ano po? Kahit nasa maliit o malaki kang sitwasyon, iba pala pag nagpe-pray. Tsaka isa kong natutunan doon, Brad, iba pala kapag nakikinig sa preaching. Ano po? Nagagamit pala sa... Ano, ano po? So please open your Bible in John chapter 6. That's a true story. Ano po? John chapter 6, let's read 9 and 10. Let's read 9 and 10. Tapos kapag nakita niyo po, please be with me. Tayo pong lahat ay tumayo. Uh, John chapter 6, verse 9 and 10. Lord, please help me. Lord, this... A uh, verse ay talagang very remarkable, remarkable verse po sa hapong ito ano po. So let us read verse 9 and 10. Sabay-sabay po tayo ready read now. There is a lad here which had five barley loaves and two small fishes. But what are they among so many? And Jesus said, make the men sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about thousand. Allow me to read this verse in verse in verse 5. Okay? Allow me to read this. When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company coming to him, he said Philip, he said to Philip, when shall we buy bread that this may eat? When shall we buy bread that this may eat? The title of our message this afternoon is From the Bread, the Old Fashioned Missions. From the Bread, the Old Passion Missions. Tayo po ay manalangin. Heavenly Father, once again, salamat po sa hapong ito. Muli po, Panginoon, nagpapakumbaba po ako, Panginoon. Tulungan niyo po ako, Panginoon, Nakikita niyo po ang aking sitwasyon ngayon, Panginoon. Lord, please enable me, Panginoon, to be a blessing, Panginoon, sa simbahan po na ito, Panginoon. Once again, Panginoon, their church is very, very remarkable, Panginoon. But Lord, help me, Panginoon, to impart something, Panginoon, dito po sa inyo pong salita, Panginoon. Lord, itago niyo lamang po ako sa inyong likuran, naniniwala ko, Panginoon, that you have something uh, for today, Panginoon, sa amin, Panginoon. Lord, if if, if anyone here na hindi pa po Panginoon, Lord, tulungan niyo po sila that they could Uh, understand, Panginoon, yung pong salita, nang sagayon sila rin po ay makasumpong ng simpleng kaligtasan, Panginoon, simpleng daan po ng kaligtasan. Patawarin niyo po kami sa anumang pagkukulang pagkakasala, Panginoon, na nagagawa na po ng aming pong mga mata, ng aming pong bibig, ng aming pong tenga, na mula po sa aming pong isipan at aming pong puso, Panginoon. Once again, pinupuri ka namin at pinapasalamatan. In Jesus Christ in me we pray. Amen and Amen. Pwede na po kayong maupo. Uh, I just want to ask you your attention for for the next of uh, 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 30 minutes 35 minutes. Ito pong story natin it is all about the very very familiar uh, story in the Bible which is the feeding of the 5000. Allow me to give you to you the the the, the scope of this uh, story. Eh ang Panginoon po dito handa na po siyang magpahinga. Okay? After doing After doing the whole day po yung soul winning, after doing the visitation, after doing yung nagpagaling po sila ng may sakit, meron pong pipi, bulag, merong pilay, after they cast the evil spirit, okay, handa na po ang Panginoon dito na mag, magpahinga. Handa na po sila magpahinga ng kanyang mga disipulo. But when, the, when verse 5, yung binasa po natin sa verse 5, ang sabi po ng Panginoon, when Jesus then lifted up His eyes, Okay, when Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he saith unto Philip, when shall we buy bread that this may eat? When shall we buy bread that this may eat? Okay, you know the story. What happened is, uh, uh, sabi ng Panginoon, when shall we buy bread that this may eat? At ang sabi po ng isang disipulo, sabi niya, meron tayo ditong 200 penny worth of bread. Meron silang ipon na 200 penny worth of bread. If you will study the Bible, ang 200 penny worth of bread, meron naman pong mapapakain yan, around thousands or 1,500. But, sabi po sa Bible, they will just take a very little. Okay, pero merong isang disipulo, naglalakad-lakad. Naglalakad-lakad yung isang disipulo, the name is Andrew Simon Peter's brother. Naglalakad-lakad ngayon si Andrew Simon Peter's brother. Of course, napakaraming tao eh. Naghahanap siya ngayon ng pwedeng ipakain. Siguro, uh, naglalakad si Andrew Simon, Peter's brother, tiwitingin siya, baka meron yung isa. Yung isa siguro, ang meron lang siya, one penny worth of bread. Anong magagawa ng one penny worth of bread? Yung isa siguro, meron siyang two penny worth of bread. Ayaw na nilang ilabas yung two penny worth of bread. Ayaw na nilang ilabas yung five uh, penny worth of bread nila. Ngayon, habang naglalakad siya siguro, meron pong isang bata pa doon na merong 10, 10 breads. Siguro meron siya dito yung isa may baon na, na 15 breads. Pero ngayon, habang naglalakad itong disipulo, meron siya ngayong isang batang nakita na nagbigay po ng, ng, alam niyo po yung story, ng limang tinapay at dalawang isda. Okay? I do believe, I do believe, it is not in the Bible, I do believe, hindi lang po yung bata maaari yung nadaanan po ni Andrew Simon Peters, brother. Pero ito pong bata, nagbigay po siya ng limang tinapay at dalawang isda. And you know the story, you know what happened here, is nung binigay niya po yung limang tinapay at dalawang isda, pinaupo. Ang sabi niya po sa Bible sa sa verse 10 yung binasa natin kanina, make the men sit down. Sabi niya kanina, please remember this, hindi po nag-perform ng miracle ang Panginoon sa 200 penny worth of bread. Nag-perform po siya ng miracle doon sa bread na kung si binigay ng willing and available na bata. And you know what happened here? Ang ang sabi po nung ang sabi ng Panginoon, he took that bread in Matthew chapter 14 verse 19, he took that bread, he looked up to heaven and he blesses it. And you know the story, dumami po yung limang tinapay at dalawang isda. Nung dumami po yung limang tinapay at dalawang isda, napakain po yung limang libong mga lalaki. Hindi pa kasama yung mga babae. I'm very sure that there are some wife, wives there. Meron po mga babae doon. So ibig sabihin, hindi lang po ito limang libo, maring ito po ay anim na libo, pitong libo, walong libo, we do not know. Pero mahigit limang libo po sila. And you know what happened? Napakain po nila lahat. At nung napakain po nila, ilan po yung sobra? Twelve baskets. With all my heart, hindi po ito sinabi sa Bible, it is not in the Bible, but with all my heart, hindi po Dios ang Dios natin kapag kinalimutan niya yung bata. I do believe, with all my heart, kaya po ako po pag namatay pagkatapos po ng preaching ko ngayon, if ako mamamatay pagkatapos ng preaching ko ngayon, pag akyat ko po sa langit, isa sa mga unang kong lalapitan yung bata, tatanungin ko, binigyan ka ba ng mga disipulo? Kung gusto nyo pong malaman, mauna na po kayo. Pero anyway, ako ho, naniniwala with all my heart, hindi nila kinalimutan yung bata. Because you can never outgive God. Alam ng Panginoon yung pinagmumulan po ng bawat, bawat a uh, ginagawa niya po sa kanyang ministry. Pero ito po yung sasabihin ko sa inyo. If I am the disciple, I'm so sorry to say this, 95%, 98%, I will quit. Grabe naman itong misyonary na to. Misyonary ka, mag-quit ka? Yes po, I will quit. Why? Magkikwit po ako, why? Kasi po, pagkatapos ng mahabang visitation, pagkatapos ng mahabang soul winning, pagkatapos ng maghapong gawain, makikita ng Panginoon limang libo, balak niyang pagministeryohan, catering, sino po ang sasama sa kanya? Tao lang po tayo, maring pagtatanong ka, pwede ko nga pong sabihin sa Panginoon, alam mo ba Lord, yung limang libo na yan, hindi lahat yan, gusto ka. Yung iba dyan, naghihintay lang na magkamali ka. Pwede ko pong sabihin yun. Pwede ko pa pong sabihin, it is in the Bible, na yung limang libo po na yun, hindi po yun nangangailangan yung karamihan doon. Ang sabi po sa Bible, they have their own house. Pwede ko rin pong sabihin, pabalikin nyo na lang sila bukas, Lord. Pagod na tayo eh. Remember that the Lord Jesus Christ is 100% man, 100% God. Kung ano po yung nararanasan ninyo, nararanasan din po na, na, kung ano yung nararanasan natin, nararanasan din po niya. Napapagod, naiinom, nagugutom, na inaantok, lahat po ng nararanasan natin, nararanasan niya. Pero when Jesus then lifted up His eyes, ano po una niyang tanong? When shall we buy bread that this may eat? Three points lang po. Ang point po natin is letter G, letter P, and letter S, or the GPS of missions. Ano po? Uh, yesterday, bumiyahe kami from Pangasinan, 3 a.m. Talagang excited kami, 3 a.m. Kaya, kasi usually po, nag-preach, Kung gano'n ako kahabang bumiyahe, ganun din po ako magpreach. Anday, joke lang po, biro lang po, ano po. So baka, pauwiin nyo na po ko. Anyway, so tatlong puntos lamang po. Pag-aralan po natin dito ang character po ng Panginoon, yung character po ng bata, at saka character po ng mga disipulo. From the bread, makikita po natin yung very, very old-fashioned missions. Number one, pinakita po ng Panginoon dito yung tinatawag nilang greater passion for souls. When Jesus then lifted up His eyes, pinakita niya po yung passion niya po sa kaluluwa. When you say passion, ito yung gustong-gusto mong gawin. Ito yung very devoted kang gawin. Kasi nga, passion mo. When you as a Christian sasabihin so nung isang si Christian uh, ano ang passion mo sa, sa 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 Panginoon Ang passion ko ay umawit Ang passion ko ay tumugtog Ang passion ko ay uh, doing something uh, maybe in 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 designing Ang passion ko ay gano'n. There's nothing wrong with that but our passion must be the passion of Christ And that is yung passion ng kaluluwa ay yung mga ay yung passion ng Panginoon ay yung mga kaluluwa The question here is When was the last time na tayo po as individual, nagdala po tayo ng kaluluwa sa paanan ng Panginoon. Listen to this. You are a member of this church. You are an active member. You are known as a member of Pikarangan Bible Baptist Church. Pero ang tanong po sa atin as individual, when was the last time na nagdala po tayo ng kaluluwa sa Panginoon? Listen to this. If that is three days ago, kapatid, there is already a problem. Grabe naman tong preacher na to. Three days may problema na? Yes po. If that is seven days ago, mas malaki na po yung problema. If that is one month ago, mas malaki na po yung problema. Pero listen to this. If ikaw ay profess Christian, you are saved and you are baptized, ngunit hindi mo na maalala yung huling pangalan na dinala mo sa paanan ng Panginoon. I'm so sorry to say this, but we are the most miserable Christian na nabubuhay sa mundong ibabaw. Why? There's joy in serving Jesus, yes. But there is no greater joy, mga kapatid, sa pag-aakay po ng kaluluwa. Listen to this. Before we become a soul winner, we need to become a soul conscious. Are you conscious, mga kapatid, sa, sa paligid po natin? Are we still bringing those trucks? Nagdadala pa rin po ba tayo sa ating pong mga work, workplace, sa ating pong mga sa school? Dinadala pa rin po ba natin yun? Kamusta ho yung sinakay niyo pong tricycle kanina? Kamusta ho yung mga, mga, listen to this, kahit ito na lang po yung tandaan ninyo, hindi po tayo ilalagay ng Diyos sa isang lugar na walang pwedeng bahagian. Araw-araw. This is true, kapatid. Ginagawa pa rin po ba natin yun na pag tinawag ang pangalan, tinawag kunyari ang pangalan, oh, ang lakas-lakas pa nga nito, I'm so, I'm so sure, familiar po kayo dito, sasabihin, uh, uh, John, Shopee, di ba? May sumisigaw sa labas natin, Lazada, Uh, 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 Mark, ang una natin kinukuha yung bayad agad. Pero nakalimutan natin na dapat kasama yung gospel truck. Pero dahil hindi natin priority, hindi natin ginagawa. Mga kapatid, our passion must be the passion of Christ. Yung mga ginagawa po natin dito sa church, ang tawag po dyan mga privileges. When you say privilege, hindi lahat nakakaranas, hindi lahat nakakaroon ng pagkakataon. Let's say for example, ang mayor po ng Lanao, Okay, ang mayor po ng Lanao, nakita niya, ay may missionary dyan, bigyan ko nga ng limang daang libo. Kasi missionary pala sa Rome yan eh. Bigyan ko ng 500,000. Pero kung hindi po siya save, listen to this, if hindi po siya save, hindi po yan kikilalanin ng Diyos, yung 500,000. Do you get the point? Ibig sabihin kapatid, dahil hindi po siya save, kahit bigyan niya ako ng limang daang libo, hindi po yung kilalanin ng Diyos. Why? Kasi hindi siya anak ng Diyos. Pero tatanggapin ko yung 500,000. Ibibigay eh, di ba? <laughs> Pero anyway, hindi siya save, okay? But listen to this. Kahit awitin nila lahat ng awitin natin, if they are not saved, hindi yan maririnig ng Diyos. Okay? Kaya nga po yung mga privileges na meron tayo, hindi lahat nakakaranas, hindi lahat nagkakaroon ng pagkakataon. And we call it as a privilege pwede na pala akong mag-serve sa Panginoon. Nung ako pala ay tumanggap sa Panginoon, nung ako pala ay nabaptize sa Pigarangan Bible Baptist Church, yung boses ko pala, naririnig na pala ng Panginoon. Meron na pala tayong privilege. Yung privilege po, in other word mga benefit. Yung mga benepisyo mo habang nabubuhay ka dito sa mundo. At sana po yung mga binipisyo na yan na ikaw ay nasave, kapatid, gamitin mo. Magpagamit ka sa Panginoon. Pero meron pong tinatawag na mandate o yung mandato. Iba po ang mandate sa privilege, kapatid. Mga kapatid, greater passion for souls. In order for us to have that greater passion for souls, mabilis lamang po ito. Number one, we need to show that compassion. Sabi po sa Matthew chapter 14, verse 14, ang sabi niya po doon, nagpakita po ang Panginoon ng tinatawag na compassion. Sabi niya po dito, And Jesus went forward and saw a great multitude. This is the same same uh, account and was moved with compassion toward them and he healed their sick. Mga kapatid, ipakita natin yung compassion. But when was the last time mga kapatid that we truly show that compassion? Mga kapatid, kung kakamustahin po natin ang buhay niyo po ngayon, makikita po ba ng Panginoon na, makikita po ba ng Panginoon na talagang Uh, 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 ma ma ang Panginoon ba makikita niya tayong faithful sa pinapagawa niyang mandate po sa atin. Mga kapatid, from the bread, the true old fashion of missions, kapatid, kapatid, it will start on you. It will start on having that greater passion for souls, having that compassion sa mga kaluluwa. Pangalawa, kapatid, yung confidence. Mga kapatid, isa sa mga one big reason, this is one of the big reason bakit ang mga Krisyano today hindi na nagbabahagi ng salita ng Panginoon. Listen to this, one big reason, kasi ang confidence nila nasa sarili nila, wala po sa salita ng Panginoon. Sasabihin po ng iba, sandali lang, Missionary Ray, ano yan eh? Principal ko yan eh. Hindi tatanggap ng gospel truck yan. Principal ko yan eh. Why? Kasi ang confidence mo nasa sarili mo. Ay, Brother Ray, sandali, yan ang nagpapasweldo sa akin eh. Sandali lang, brother, eh. hindi ko pwedeng sabihin itong pananampalataya ko sa kanya. Kasi ano yun, na Yan ang nagpapasahod sa akin. Eh. Why? Kasi nga, ang confidence mo, nasa sarili mo. There is a one senator, okay? Yung, yung may-ari ng Pilipinas, na si, uh, si, uh, si Ma'am Cynthia Villar, ano po? Si Senator Cynthia Villar. Meron pong nag-abot sa kanya. He's a pastor, a Baptist pastor. Meron nag-abot sa kanya ng gospel truck. At ang confidence ng pastor na yun talagang nasa salita ng Panginoon eh. Sabi niya, Ma'am, pwede ko po ba kayong bahagian kahit limang minuto lang? Sumama! Limang minuto. Hindi lang natin alam kung tumanggap ba o hindi. Pero ang punto po doon, mga kapatid, kahit na sino kapatid, kahit na sino ang pwede mong makita dyan sa labas, pwede mong bahagian. Ipakita po natin yung tinatawag na compassion kapatid. we glad kapatid na ang ating pong, pil ang ating pong place, ang ating pong place ay malaya po natin ibagin salita ng Panginoon. Mga kapatid, in Bahrain, you know, Pastor Raul Ruiz, nag-preach po siya dito. Nakulong po siya. Why? Kung titignan niyo po yung root, because of the gospel. Doon po sa, sa Middle East, underground po ang mga church po doon. Every time na may kakatok po doon sa mga pinto, sabay-sabay kami magsasabi ng, Happy birthday to you. Happy why? Kasi po bawal eh. Hindi po po pwede. 20 years ago, might be 15 to 20 years ago, merong isang uh, church sa, sa, sa Middle East po na nahuli sila. Yung pastor po na deport, actually hindi po kasi siya pastor preacher, yung preacher po na deport plus 800,000 pesos na multa. Yung lahat ng nakikinig, 80,000 pesos. Why? Kasi po bawal. And aren't we glad na paglabas po natin dito, pwede, na na, pwede ibagay ang salita ng Panginoon? Hindi po tayo, hindi po kami pwedeng magdala doon ng tinatawag na Bible. Hindi kami pwedeng magbigay ng gospel tract. Pero dito kapatid, we have all the means and we have all the time para ibigay po itong salita ng Panginoon. We just need to show that compassion. Kailan po natin huling ginamit yung mga kamao natin? Pakatok tayo sa bahay at sasabihin natin, magandang gabi po. Pwede po ba namin ibahagi ang salita ng Panginoon? Kapatid, yung confidence lamang po. Ako po, in, in, By the grace of God, yung aking bag, lagi yan may gospel track, ano po. Meron pong nangyari sa Laloma Baptist Church, galing po ako ng Laloma, naka-shoulder bag ako, listen to this, naka-shoulder bag ako, this is a true story, naka-shoulder bag ako, tapos habang nakasuot yung aking shoulder bag, okay, uh, ako sa isang madilim na lugar, pero alam mong may, alam mo may, may tao, yung tao sa kabila, mga banda dyan lang, nagja-jogging siya, parang nagja-jogging, parang siyang na-stroke, ang takbo niya ganito, Ganyan yung takbo niya. Pero hindi ko makita yung mukha niya, pero alam kong may tao, madilim lang. Pero ako, sa biyaya ng Panginoon, this is a true story, Thursday night, sa biyaya ng Panginoon, naka-shoulder bag ako, lagi ako may gospel truck. Alam niyo yung ginawa ko? Binunot ko yung gospel truck. Tapos tinignan ko siya. Tingin din siya sa akin. Madilim, hindi niya ako nakikita. Alam niyo po, akala niyo may gagawin akong masama sa kanya yung kanina nak pilay pilay totoo po ito pastor tumalikod siya tumakbo nang mabilis na parang walang parang hindi na siya piling sabi ko hindi ko pa nabibigyan gospel truck gumaling na siya anyway so mga kapatid meron pa yung one time ito dito sa yung taxi taxi nagpapay nga siya yung right window nakabukas yung right window madilim din na area pag ko rin nung gospel truck binigay ko sa kanya ganun ko sa kanya gumano siya sa akin eh Kala niya, hinihold up ko. Alam niyo po, isang natutunan ko doon, meron din parang paraan para magbigay ng gospel track. Hindi yung basta bigay ka lang ng bigay ng gano'n. Sasabihin mo din, i-introduce mo, ito po ay magandang magandang balita. Ano po, mga kapatid, ibalik po natin yung confidence. Meron isang story. Meron pang isang story, yung story po ng uh, isang salesman. Yung salesman, pastor, nagbabenta siya ng vacuum. Yung vacuum niya, talagang very confident siya dun sa vacuum niya. Kakatok siya sa bahay. Aba, talagang malakas yung pagkatok niya. Pagbukas ng bahay, marami siyang isang timbang dalang dumi. Dumi talaga. Ikinakalat niya ngayon sa sahig. Walang paapaalam ito. Ikinakalat niya at ang sabi niya, Sir, ako po ay taga-benta ng vacuum at ang vacuum ko po ay talagang napakagaling. Yang mga kinalat kong dumi niya sa sahig, lilinisin yan ng vacuum ko. At kapag hindi nalinis yan, kakainin ko yan. Grabe talaga. Ang lakas ng confidence niya. E di yung may-ari ng bahay, pumunta ngayon sa kusina. Pagpunta niya kaso sa kusina ngayon, kinuha niya yung Mang Tomas. Kinuha niya yung ketchup. Kinuha niya yung bagoong. Kinuha niya yung alamang. Kinuha niya yung tirang sauce ng spaghetti sa Jollibee. Grabe talaga. Inilagay niya sa ibabaw. At ang sabi ng lawyer, Sir, kahit na ano pong ilagay niyo diyan, ang vacuum ko po ay napakagaling. Kapag hindi nalinis yan, sir, ora mismo kakainin ko yan, sabi niya. Sabi nung may-ari ng bahay, Sige, sir, simulan mo ng kainin. Bakit po? Naputulan kami ng kuryente. Wala pala siyang pagsasaksakan nung napakagaling niyang vacuum. Given, mga kapatid, napakagaling ng vacuum niya, pero wala siyang source of electricity. Sometimes, sa buhay po natin, ganyan po tayo. Sometimes, magmamaneho lang ako from here, going to Gaisano. Wala nang pray-pray. Sometimes, from here, going there, wala nang pray-pray. Sasabihin mo, 15 years na akong teacher, 20 years na akong engineer, 30 years na akong architect, alam na alam ko na itong ginagawa ko, wala nang pray-pray. Why? Kasi overconfident na tayo sa ating sarili. Nakalimutan natin yung totoong nagbibigay sa atin ng protection at ng wisdom, which is the Holy Spirit within us. Mga kapatid, wag po tayong overconfident. Pangatlo po, in order for you to have that greater passion for souls, Una, ipakita mo yung compassion, ipakita mo yung confidence, nandun po yung mga verses kanina. Pangatlo kapatid, ipakita natin yung consistency. Ang Panginoon po dito, pagkatapos po niya magpagaling ng sak may, may mga sakit, pagkatapos niya magkas ng evil spirit, nakita niya po yung napakaraming tao, nagpakita po siya ang tinatawag na consistency. Maraming mga kabataan ngayon, hindi mo na maasahan eh. Marami ngayon, mga Krisyano, hindi na natin masahan dahil pagod ako, dahil ito yung ginagawa ko. ba? Diba? Praise God sa mga nag-aaral pero still nasa ministry pa rin. Ano po? Meron yung sabi niya, isang sabi niya, Ma, ipag mo ako, exam ko bukas, baka hindi ako makasagot, sabi niya. Anak, hindi na kita kailangan ipag -pray. Ako nga, nasasagot mo eh. Yung exam mo pa kaya. Anyway, so mga kapatid, ipakita po natin yung tinatawag na consistency. Ang Panginoon dito, very, very consistent, kapatid. Nung nakita niya itong limang libo, kapatid, wala siya nga to bili. When shall we buy bread that this may eat? Pwede ba akong kumanta? Tatlong kanta lang, ha? Tatlong kanta. Okay, first song is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P Second song. Baba black sheep, have you any wool? Na-na-na-na, three bags full. Third song. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. You know what, what, what alam nyo po kung anong tinutumbok ko. Iba-iba po ng lyrics, pero iisa po ng tono. We might have differences kapatid, maring Ilongo, Bisaya, Pangasinense, Ilokano, we might have differences, ma Boston Celtics ka, Dallas Mavericks ka, Lakers ka, we might have differences sa mo, ito yung estado mo, ito yung ganito mo, pero mga kapatid, when the pastor says, hey church, we need to do soul winning, hey church, we need to do mission, hey church, we need to do this, dapat kapatid iisa na po yung tono ng ating mga puso. Ano man po ang mga differences natin kapatid ipakita. Two things kapatid, mga kapatid listen to this. Two things na gagawin niyo every time na matatapos ang service. Dalawang bagay po. Una po, pasalamatan mo yung taong nagturo dito sa harapan. I'm not saying this kasi ako po ang nagtuturo. Minsan lang po ako dadaan dito. Pero kapatid, ang unang-una mong role bilang member, pasalamatan mo yung nagtuturo sa iyo pagkatapos service. Pangalawa mong gagawin, kung meron po kayong bisita, Okay? Huwag na huwag kang lalabas sa pinto na yan. Na wala, hindi mo man lang nakamayan yung bisita or natapik man lang na, Brad, balik ka next week ah. Ka. Why? Kasi po sila ang pinakamahalagang panauhin sa ating kalaginaan. If we have visitors right now. Eh wala eh. Ma minsan ang nangyayari po sa churches, okay? Ang nangyayari po sa churches, hayaan mo na yung grupo ni Sister Dexy dyan na mag-asikaso kasi grupo niya yan eh. Hmm. Hayaan mo na yung grupo ni nanay na ganito. Hayaan mo na yung ganito. Kasi nga, nagiging paksyon-paksyon. Ano po? O kaya, pagkatapos ng service, mare, pare, tatlo isang daan lang, ulit chip plan. There's nothing wrong with that. Wala pong problema dyan. Mare, pare, brochure. Walang mali po dyan. Pero kapatid, you must know your priority why you are in the church. Mga kapatid, it, it must be edifying the believers. Dapat kapatid, na-edify. God knows your needs. Alam po ng Panginoon yung needs po natin. Mga kapatid, let us show show that consistency. Pangalawa po, tingnan natin dito, from the bread, the old passion missions, yung pangalawa po, pag-usapan natin yung bata, nagpakita po siya ng tinatawag na partnership beyond borders. Partnership beyond borders. Nakipag-partner po siya sa mga hindi niya kilala. Hindi niya po kilala itong limang libo. Might be, kilala niya po ang lima, sampu, mga kapitbahay niya, pero yung limang libo, hindi niya po kilala. Yung mga missionary sinusuportahan ninyo, hindi niyo naman kilala yung mga yun eh. Hindi nyo sila kilala. You do not know me. Okay? May mga tao kasi kayo na hindi na, nyo na kayang abutin na kung saan gagamit ang Panginoon ng mga tao para abutin yung mga yon. And those are the missionaries. That's why we are partnering beyond borders. Sasabihin ng iba, Hey, pakinig po tayo. Sasabihin ng iba, uh, missionary, anong magagawa nitong 20 pesos ko? Anong magagawa nitong 50 pesos ko? Ang mahal-mahal na nang bilihin eh. Anong magagawa nitong 500 pesos ko? Anong magagawa nitong meron ako? Wala talaga magagawa yan kung hindi mo ibibigay sa Panginoon. Listen to this, mga kapatid. Listen to this. Yung limang tinapay at dalawang isda, wala talagang magagawa yan kung hindi niya binigay sa Panginoon. Mga kapatid, mas marami po ang pwedeng gawin ng Panginoon sa 500 pesos kaysa sa 500,000 pesos kung binigay ito grudgingly at ito ibinigay cheerfully. Mga kapatid, that's the very best picture of missions. Yung bata talaga, alam niya walang magagawa yun, pero binigay niya sa Panginoon and let the Lord perform the miracle. Hindi niyo kayang suporta ng lahat ng missionary na that you could that you could uh, sustain them no? Kaya nga tayo magtutulungan eh. Ibibigay natin sa Panginoon. Alam niyo po ang pagbibigay. I think I heard this to Pastor Ray. Ang pagbibigay parang kangkong. Okay? Alam niyo yung kangkong, di ba? Pagkatapos ng service ngayon, maghanap kayo ng kangkong. Bawasan niyo ng tatlong dahon. Next week balikan niyo anong mangyayari dumarami. Ganyan din po ang pagbibigay. Kahit na anong gawin mong ibigay sa Panginoon, kapatid, you can never out-give God. And by the way, pagdating po ng Sunday, pagdating ng Sunday, hindi lang po yung mga Bible ninyo, hindi lang po yung mga magaganda ninyong mga hindi lang mga anak ninyo, hindi lang yung mga bags or mga Bible ninyo ang dala ninyo. Dalin ninyo yung offering ninyo. Every Sunday. Why? The moment kapatid na Sunday hindi ka nagbigay, hindi po kumpleto ang worship mo because giving is a part of your worship. Okay? Tapos sasabihin ni pastor, okay, offering tayo. Give your tithes and offering. Ay offering na, nanginginig-ninig pa yung bulsa mo. Sunday morning na, hindi mo pa alam, alam ibibigay mo? Is that the way of being a cheerful giver? Dapat kapatid Saturday pa lang excited ka na, wow, Lord, I'm so excited to meet you. I'm so excited to give this to you. Sunday morning na, nanginginiginig pa yung boss. Ano yung bibigay ko kaya? Ano? Is that a cheerful giver? Mga kapatid, parang ano rin yan, parang ganito. Alam niyo indikasyon na malapit na kayong mag-backslide? Sunday morning kayo naghahanda ng damit ninyo. Grobe naman tong preacher na to. Malapit na akong mag-backslide pag Sunday morning ako nag-prepare. Yes po, dapat Saturday night pa lang, alam mo na yung susutin mo. Hindi yung Sunday, namimili ka ng damit mo, kaya tayo nalilate. Di Di ba? And by the way, listen to this, hindi po lahat ng backslider natatagpuan sa labas. Madalas natatagpuan sa loob. You know what I mean? Mga kapatid, partnership beyond borders. You know what mga kapatid? You know why I'm here? Ayoko pong maging hipokrito sa inyo. As a missionary, ayoko pong maging hipokrito sa inyo. Tatapatin ko po kayo why I am here. Because of support Grabe naman tong missionary na to. Support, ang kapal naman na mukha. Anong support niya, missionary? Financial support. Grabe talaga. Financial support. Yes po. Mga kapatid, giving is a privilege. Whether we support missionaries or not, God will provide the needs of the missionaries. But we will miss the, we will miss the blessing as individual, as a family, and as a church. Mga kapatid, hindi, po, hindi mo nagmamalaki ang mga missionary kapatid, but we are here to partner with you. To partner with you, mga kapatid. Mga kapatid, kami po, sabi ni Pastor kanina, hindi ko man po naintindihan, sabi ni Pastor kanina, they are in deputation at talagang uh, may mga paghihirap din. Yes po, may mga paghihirap din po sa deputation. Pero behind that, mga kapatid, I have a one good friend. Pupunta siya sa Mekos-Mekos sa India. Okay? They are earning 500,000 to 600,000 monthly. And now, they are receiving 30,000 to 50,000 through ABC. Listen to this, kapatid. He is a preacher. He's, a, uh, he's doing great, mighty works in Middle East. But when he surrendered his life, they, just are, they are receiving 30,000 to 50,000. But if you will ask us, if you will ask us ng mga nagsuko po ng buhay, isa lang po ang isasagot namin sa inyo. It is our great privilege to serve our King of Kings, Lord of Lords, and Prince of Priests. Mga kapatid, uh, we are here to partner with you. Please, Uh, someday marami pa nga mga missionary, huwag po kayong titigil na magsuporta po ng tinatawag na misyon Wag po mga kapatid please, of course, lakipan nyo rin po ng tinatawag na panalangin kailangan po ng panalangin in Cambodia, you might be hearing this in Cambodia, bibisita ka doon bibigyan ka ng isang basong tubig iinumin mo yun, pero yung iinumin mo merong kitikiti and that's a true story doon po sa Ethiopia, kapatid, bibisita po kayo doon, bibisita kayo sa isang bahay, didila nila yung mga kamay nila, ipapahid nila sa mukha nila nyo, bago po kanila kayo papasukin sa loob ng bahay. Those are the customs. We have a missionary in, in, in Vietnam, parang action star, might be you heard this already, na ang kanya pong pangalan ay Wanted na po doon sa bansang yun. Wanted na siya kasi bawal po magbagi ng salita ng Panginoon doon. Wanted na siya, tumataka siya sa mga otoridad. Talagang parang action star po hanggang nakalabas siya ngayon, missionary na siya ulit sa Kazakhstan. Mga kapatid, there's a lot of story about missionaries. Pero hindi po lahat yan parang action movie. Marami din naman pong mga masasarap na bagay. Marami pong mga nasisave na Cambodian. Marami pong mga binabago ang Panginoon. Kapatid, kaya wag po tayong tumigil sa pag susuporta sa misyon. Brad, pwede ka ba kitang tawagin lang? Halika dito, Brad. Halika. Paspas -pas ba yung mabilis? Paspas? -pas? Oh, paspas. -pas. Oh. Kahit ito na na. Uh, number one, greater passion for souls. Pangatlo, para uh, pangalawa, partnership beyond borders. Pangatlo po, and then last, last na po, suot nyo na po yung mga chinelas ninyo. Ano po? Baka nag-forward na, no? Parang sabi, nga, sabi ng isang pastor, Okay, uh, invitation na, sabi niya, dalin niyo lahat ng problema niyo sa altar. Grabe, dala-dala nila yung misis nila. Hindi, joke lang po. Anyway, so, dito po, talika dito, Brad. Biro lang po yon ha? Biro lang po, ano? Biro lang, joke lang po yun. Ano? So, okay, na, last point, the letter S, letter S is submission to God's call. <clears throat> Ang mga disipulo po dito, they just submit sa kagustuhan ng Panginoon. Mga kapatid, if ang mga disipulo dito po, kagaya ko po, na mag -quit, -quit hindi po nila nasaksihan yung pinaka, isa sa pinaka malaking miracle po ng Panginoon, which is the feeding of the 5,000. Pero ang mga disipulo po dito, nag-submit lang po sila. Listen to this, I am telling you this. If you are hearing this, if God is calling you to do something in this church, kahit sabihin mong, ang dami ng staff dyan, ang dami ng estudyante dyan, mga kapatid, hindi po yan ang dahilan dapat para hindi tayo mag-serve. If you are hearing this message, please kapatid, better start serving God now. If God is calling you in the choir, if God is calling you to do visitation, if God is calling you to do soul winning kapatid, start doing it now. One time I prayed to God. Sabi ko po, sabi ko po, kasi po kami lahi kami ng diabetic. Limang 13 kami magkakapatid, lima may diabetes. Lahat 'yun baptist kaya sabi ko magbaptis pa kaya ako. Sabi ko, hindi. Pero lahat po 'yun may diabetes asawa po ni Pastor Amil, meron din po siya, Pastor June, 27 years old, nag insulin po. Okay? One time I prayed to God, if diabetes will draw me closer to you, then diabetes, please come to my life. Please don't, please don't make me mistake. Huwag niyo pong mamali nitong aking, aking statement. Mga kapatid, ayoko pong mangyari na lalayo ako sa Panginoon na bibigyan niya pa ako ng affliction or anything na sa katawang ko or sa buhay ko para lamang sumunod sa Kanya. If God is calling you to do something right now, kapatid, better start now. Of course, tayo po, meron tayong mga, ka, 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 mga sakit. Ako nga po, may enlargement of heart ako. Meron ako before, at tapos kan nung nakaraan lang, nagpa-check up ako, meron akong uh, left ventricular bradycardia. Yung pala, mabagal lang tibok ng puso. Ang dami pang mga terminology, pero mabagal ang tibok ng puso ko. But anyway, eto po, listen to this, huli na po ito, kahit ito na lang po ang iuwi ninyo. Hindi po siya. Yung sasabihin ko po. Baka po ano. Anyway, anong pangalan mo, Brad? Julius po. Julius. Ilang taong ka na? 21. 21. Bumati ka sa mga nanood sa hindi. Joke lang. So, so, si Julius po, 21 years old. Listen to this. Ito na lang po yung tandaan ninyo. Okay? Si Julius po, 21 years old. Ang sabi po sa Bible, ang buhay ng isang tao umabot hanggang 70. At kapag ikaw ay naging 75, meron ka ng 5 years na, na blessing. Pag 80 ka, may 10 years kang blessing. Pero given, si Brother Julius, mabubuhay siya hanggang 70. Okay? 21 siya ngayon, si Julius, mabubuhay siya hanggang 70. Ilan na lang ang taon ng buhay mo? 49. 49. Kung tatanungin niyo po ako, mahaba o maikli, hindi na ganun kahaba, hindi rin ganun kaikli. Kasi nga, 49 pa. Kasi given na si Julius mabubuhay hanggang 70, hindi pa darating ang Panginoon, 49 years. Brad, mabubuhay ka pa ng 49 years. Okay? Okay. Si Julius ngayon, matutulog siya 7 to 8 hours a day. In 49 years, mga kapatid, that is uh, 16 and a half, or sabi natin 17, kasi pinatay niya yung alarm. Okay? That is 17 years. In 49 years, kapatid, if you will sleep 7 to 8 hours a day, that is 17 years. Yung 49 mo, less 17, ilan na lang? Ilan? 32. Oh, Brad, Bawasan natin yung 49 mo ng 17, 32 na. Bakit mo binawasan yung buhay niya? Tulog eh. Wala siya siyang pwedeng gawin sa Panginoon. Hindi siya pwedeng mag-soul winning, hindi siya pwedeng mag-visitation, hindi siya pwedeng umawit, hindi siya pwedeng anumang gawin sa Panginoon. Why? Kasi nga tulog. At ang pagtulog po ay regalo galing sa Diyos. Okay? So, ibig sabihin, Brad, may diwa ka, mabubuhay ka, mayroon kang pwedeng gawin sa Panginoon, 32 years. Eh si Brother Julius? Junius magtatrabaho pa siya 7 to 8 hours a day. Focus na focus sa trabaho. In 49 years, that is another 17. Pero dahil may mga leave, sick leave, sabi natin mga 14 lang or 13 lang. Yung, yung 30, to bawasan natin ng 13, that is 19 years. Okay? Eh si Brother Julius sa gabi, manunod pa ng Batang Quiapo, Batang probinsyano. 24 oras. Magpe-Facebook pa siya 2 hours a day. Mm, hindi lang kay 2 hours a day nagpe-Facebook. Sa loob po ng 49 years, that is 6 years. Yung 18 years mo, ay, sorry, 19 years, 32 less, 13, 19. Yung 19 years mo, less 6 years, that is 13 years na lang. Hindi naman siya pwedeng mag-solweening habang nanonood kay Cardo. Hindi siya pwedeng mag-solweening habang nanonood ng 24. In wala eh, wala siya pwedeng gawin kasi nga nanonood siya. And there's nothing wrong with that. Wala siya pwedeng gawin. Kakain pa si Julius 3 times a day. 20 minutes, 20 minutes, 20 minutes. In 49 years, that is 2 and a half years. Yung kanyang 13 years sa buhay pa, hindi na siya pwedeng mag-visitation abang kumakain. Hindi siya pwedeng mag-soul winning abang kumakain. Ano yan? For God's all of the world. Hindi naman pwedeng ganon. Okay? Kasi nga kumakain. So yung 13 niya, bawasan natin ng tulang. nag eh. Pero 11 years na lang. Sa tingin nyo ba, mahaba maikli? Maikli. Ang buhay po, hindi mahaba, hindi maikli. Sobrang ikli. For what is life? Try to imagine this, 21. 21 years old, pero ang talagang buhay na pwede niyang ibigay lang sa Panginoon is just 8, 11 years. Might be 12 or might be 15. Pero 21 years old po siya. What if ikaw ay 30 na? What if ikaw ay 40 na? What if ikaw ay 50 na? What if ikaw ay 60, 70? Ano ang gagawin mo para sa Panginoon? Kapatid, from the bread, the old-fashioned mission, kapatid, It is all about submitting to God's call. If God is calling you, follow the Lord, okay? If God, if God bless you, partners beyond borders. Kapero kapatid, I do not believe that there's no Christian na hindi binibless ng panginoon. If God is blessing you too much, kapatid, tandaan po natin to kapatid. Hindi nyo matatawag na blessing ang meron kayo kapag hindi nyo kayang ibahagi. And this is a true statement, kapatid. Pwede ka na umupo, kapatid. From the bread, the old-fashioned missions, pinakita ng Panginoon from the bread, yung tinatawag na greater passion for souls. When shall we buy bread that this may eat? From that bread, that is the very old-fashioned missions. Kakatok ka sa bahay, tutulong ka sa tao, isasolwin mo sila, ibibigay mo yung gospel truck, that is the old-fashioned. From the bread, nagsimula po yung tinatawag na partnership beyond borders, galing dun sa bata. From the bread, doon nakita, from the bread, sabi ng Panginoon, paupuin mo sila by 50s. From the bread, doon sila nagsubmit. Uh, from the bread, doon nagsimula po yung kanilang pag-submit. Dinistribute nila yung bread, dinistribute nila yung bread, na perform ng Panginoon yung miracle. And that's the best picture, the very remarkable picture of missions from the bread. Tayo pong lahat ay tumayo. Magpipray po ako, then I'll be giving to Pastor kung ano po yung mga susunod pang gagawin po. Tayo manalangin, Heavenly Father, once again, thank you, Lord for this wonderful time na pag-aralan po ang inyo salita. Thank you, Lord, dahil may pagkakataon po kami na kung saan hindi po lahat nakakaranas, hindi lahat nagkakaroon pagkakataon. Marami pong mga bansa na hindi po pwedeng magbukas ng Biblia, hindi po pwedeng mag-gathering sa Panginoon. But Lord, thank you, dahil meron pala kami pagkakataon sa kasalukuyang Panginoon na pwede pala namin kayong sambahin, Panginoon, sa Espiritu at Katotohanan. Thank you, Lord, from the bread, nakita po namin po, Panginoon, yung very, very old fashion of missions, which is soul winning in our own Place which is partnership beyond borders in different places, and while doing that, Panginoon, Lord, help us to submit to your calling. Panginoon. If God, if, if you are calling us to, to, to be a missionary, to be pastor, Lord. Please, Panginoon, patuloy nyo silang kausapin. Lord, if you are calling them, Panginoon, to do the choir, to do the ministry in the church, Lord, please start uh, uh, help them to start over, Panginoon. Lord, and if sa amin pong kalagitnan, if merong pang hindi po sigurado sa kanya pong kaligtasan, Panginoon, tulungan nyo po siya, Panginoon, that he could um uh, he could uh, accept yo panginoon at makita niya panginoon yung kanyang pagkukulang sa inyo yung kasalanan ng panginoon na kanyang dinadala na kung saan ito maglalagay sa kanya sa tinatawag na impyerno, panginoon kaya panginoon salamat po sa kaligtasan na binigay niyo po sa amin dahil ito po ay ang uh, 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 tanging daan lamang ang ginawa po ng panginoong Kristo doon po sa kalba uh, sa cross ng kalbaryo panginoon once again panginoon pinupuri ka namin at pinapasalamatan Jesus Christ we pray amen and amen pastor amen. thank you thank you Alincor Mopalí,